Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Usok mula sa sinusunog na bangkay, inirereklamo ng mga residenteng nakatira malapit sa krematorium sa Mabalacat City, Pampanga. 6 na drug suspect arestado, isa ang patay sa magkakahiwalay na anti-drug operation sa Central Luzon. Bilang ng mga initatalang kaso ng COVID-19 sa Bulacan, bumababa na ayon sa PHO. At Vice President Leni Robredo nagpasalamat sa pag-endorso ng isang bayan, humiling ng dasal bago magdesisyon. Maya Pabegi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Sa Pipinig Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at narito na ang mga malaking balitang tinutukan ng CLTV News ngayong araw. Mga karehiyon, pasintabi po sa mga naghahapunan dahil ang balitang inyong mapapanood ay may pagkabaselan. Idinulog po sa CLTV News ng mga residente sa Madapdap Resettlement, Mabalacat City, Pampanga ang kanilang problema kaugnay ng usok na lumalabas mula sa isang krematorium tuwing nagsusunog ng bangkay. Bukod kasi sa masamang amoy, natatakot din sila dahil daanan ng mga sasakyang naghahakot ng mga labi ng nasawi dahil sa COVID-19 ang kanilang komunidad. May exclusive report si Paulo G. Santos. Alima si sila batay. Ani, nag-remake lang. Ano? Kung naikinin, panakpan nyo rin tayo. Katulin. Marlene! Iluluto mo, nag-remake lang. Bigbabay nga suklen mo kano. Iluluto mo. Gawin mo yung nga suko. Ito ang aktwal na kuha ng cellphone video na naipost sa Facebook ni Nicole Licongco, residente sa Barangay Madapdap, Mabalacat City, sa pagbaba ng maitim na usok mula sa Sunrise Crematorium na nasa compound ng Sun Life Cemetery. Tanghali ito nitong nakalipas na September 25, kaya kitang-kita ang pagkalat ng usok na bumaba sa kabahayan na inakalang may malaking sunog. Mula sa kuha ng drone video, makikita na hindi malayo ang likurang bahagi ng chimney ng crematorium sa residential area ng Madapdap Resettlement Area. Kaya sa tulad ni Mang Junior Enriquez na nasa loob lang ng bahay dahil sa pandemya, para raw silang tinapa na pinauusukan tuwing may sinusunog na bangkay ang crematorium. Minsan, miinom ako ng kape dito. Isang igok ko pa lang. Tapos nakita ko yung makapal na usok dyan. Natakot ako. Tinapon ko yung kape ko. Tapos sabi ko sa mga apo ko, at saka sa mga anak ko, pumasok kayo. Kasi yan, kahit anong sabihin nila, ay sakit pa rin yan. Bitbit ang pinagkaisa ang petisyon ng mga magkakapitbahay, desidido daw si Bang Enriquez na ipahinto sa barangay ang operasyon ng crematorium. Dahil kahit sabihin man umanong may permit to operate ang negosyong ito, kung nakapamemerwisyo naman, dapat itong papanagutin. Ipapasok pa lang po to. Bibigay pa lang sa barangay to. Kasi nga, halos lahat na kami rito, naaalarma na kami. Paano, bakit ba? Kung siguro magkakaroon kami ng sakit dito, tutulong ba sila? Sigurado yan, hindi. Ayon kay Enriquez, bukod sa usok sa crematorium, nangangamba rin sila sa point of entry ng mga sasakyan ng puneraryang naghahakot ng bangkay ng COVID-19 patient na idinadaan pa umano sa kanilang komunidad. Hindi naman itinanggi ng pamunuan ng Sunrise Crematorium na nanggaling nga sa kanilang pasilidad ang maitim na usok na inirereklamo ng mga residente. Nanggaling po talaga dito sa crematorium yun, sir. Inamin ko naman po yan. Katwiran ng officer in charge na si Albert Alcantara, hindi naman umano sana ganun kaitim ang usok, ngunit dahil hubot-hubad ang bangkay na nakasilid sa body bag, ay minabuti nila na isama na itong sunugin. Kaya po siya nagkaroon ng ganyang usok dahil ang body nakahubad. Nakahubad. Nakahubad po siya. Nakalagay siya sa cadaver bag. Gusto ng pamilyang makita, hindi na namin pinakita dahil nga nakahubad yung body. Hindi na rin umano ito ang unang reklamo sa kanila, ngunit sa usapin ng pagtalima sa mataas na chimney o labasan ng usok ay nakasunod naman daw sila sa standard. Bali, itong reklamon to,
ano na to pangalawa. Kaso, yung una naman kasing reklamo sa akin, about chimney lang, masyado daw mababa. Alright. And then pinayagan ko, binigyan ko sila ng option, pinataasan ko. Kumpleto rin daw sa permit ang Sunrise Crematorium mula sa Barangay, Department of Environment and Natural Resources o DENR at City Government ng Mabalacat. Nito lamang umanong Hulyo sila pinahintulutang mag-operate. Samantala, ayon kay Engineer Susan Santiago, hepe ng Mabalacat City Environment and Natural Resources, kahit na may permit ang naturang crematorium, may pananagutan pa rin ito kung nakakapamerwisyo na. Kahit naman po allowed silang mag-put up ng business doon, kung epekto naman ng hindi maganda sa mga constituents po or sa community, kailangan po magkaroon sila ng preventive measures para maiwasan yung mga yung mga negative effects within the community po. Samantala, gray area naman daw sa pulisiya ng mga crematorium at DENR ang pagsunog umano sa mga bangkay na suspected o COVID-19 cadaver dahil mula sa guidelines ng DOH ay hindi umano pinahihintulutan na ilikas pa ito sa cadaver bag. Oo. Actually, nakipag-coordinate na po kami sa DNR regarding dyan. Kung ilalagay po natin sa tamang pag kinremate yung tao, dapat yung body lang, walang kasamang yung mga bags. Tiniyak naman ng sentro na kanilang iimbestigahan ang sukat ng chimney ng crematorium at ang operational procedure nito upang mabigyan ng solusyon ang daing ng mga residente. Paolo G. Santos, CLTV News. Iba pang mga balita, huli naman sa magkakaibang operasyon laban sa illegal na droga sa rehiyon nitong Martes, ang 6 na drug suspect. Samantala, isa naman ang nasawi sa Nueva Ecija matapos madlaban habang isinasagawa ang isang buy-bust operation. Narito ang detalye ng balitang yan. Nadakip sa isang joint PNP-PDEA buy-bust operation na 5 kataong sangkot sa illegal na droga sa Limay, Bataan nitong Martes ng gabi. Kinilala ang mga sospek na sina Alberto Aguilar, Ernita Narte, Mark Anthony Cuevas, Frankie Olarte at Jocelyn Liwanag. Nasamsam sa operasyon na 12 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 420,000 pesos. Naharap sa patong-patong na kaso ang mga sospek sa paglabag sa Section 5, 6, 7, 13, 14 at 15 ng Article 2 of RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, huli rin nitong Martes sa hiwalay na drug operation ng 25 taong gulang na si Hardy Menor. Sa impormasyon na inilabas si Police Colonel Arnold Thomas Ibay, Provincial Director ng Pampanga Police Office, kabilang ang suspect sa mga kilalang drug personality sa lalawigan ng Pampanga. Nasa 7 sachet ng hinihinalang shabu na kumpiska ng otoridad na nagkakahalaga ng 176,800 pesos. Nakuha rin sa suspect ang isang 500 peso bill, isang iPhone, blue na sling bag, weighing scale, at pulang Toyota Vios Model 2021 na may plate number na CBM 4691. Napag-alaman din ng otoridad na sangkot din sa iba't ibang kaso kaugnay ng droga si Menor, tulad ng nauna nitong kaso sa ilalim ng RTC Branch 50, Guagua, Pampanga. Paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 ang inihahandang kaso sa suspect. Sa iba pang balita, patay naman sa engkwentro ang hinihinalang drug pusher matapos ang anti-illegal drug operation ng pulisya nitong Martes sa San Jose, Nueva Ecija. Nauwi sa engkwentro ang buy-bust operation matapos umano magpakawala ng putok ang suspect. Ayon kay Police Colonel Roderick B. Campo, OIC Provincial Director ng Nueva Ecija PPO, kinilalang nasuwing suspect na si Jaymar de la Cruz, residente ng Encarnacion Subdivision, Barangay Santo Niño, 1st San Jose, Ecija. Nakuha sa sospek 5 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 35,000 pesos, isang 38 kalibre ng baril at 2 9mm fired cartridge casing. JM De Jesus, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Bilang ng mga natatalang kaso ng COVID-19 sa Bulacan, bumababa na ayon sa Provincial Health Office. At 96 sa 112 COVID beds sa Aurora okupado na o plan disiplina ipinatupad. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balitang Central Luzon ngayong araw.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Usok mula sa sinusunog na bangkay, inirereklamo ng mga residenteng nakatira malapit sa krematorium sa Mabalacat City, Pampanga. 6 na drug suspect arestado, isa ang patay sa magkakahiwalay na anti-drug operation sa Central Luzon. Bilang ng mga initatalang kaso ng COVID-19 sa Bulacan, bumababa na ayon sa PHO. At Vice President Leni Robredo nagpasalamat sa pag-endorso ng isang bayan, humiling ng dasal bago magdesisyon. Maya Pabegi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Sa Pipinig Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at narito na ang mga malaking balitang tinutukan ng CLTV News ngayong araw. Mga karehiyon, pasintabi po sa mga naghahapunan dahil ang balitang inyong mapapanood ay may pagkabaselan. Idinulog po sa CLTV News ng mga residente sa Manakdap Resettlement, Pamalacat. Nagbabalik po ang CLTV News, mga karehiyon. Isang magandang balita. Bumababa na raw ang mga naitatalang bilang ng COVID-19 sa lalawigan ng Bulacan ayon yan sa latest report ng kanilang Provincial Health Office. Pero paalala ng mga eksperto, walang dapat ikakampante at patuloy pa rin sumunod sa mga itinakdang health and safety protocols upang hindi na muli magkaroon ng surge. May detalye ng balitang yan, si Rainiel Pawid. Sa mga nakalipas na buwan, palaging nangunguna ang Bulacan sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa buong Central Luzon. Bahagi rin ng probinsya ng NCR Bubble o ang mga lugar na nakapalibot sa Metro Manila na nakararanas ng COVID surge. Pero nitong September 29, sinabi ng Bulacan Health Office na may pagbaba na sa COVID cases sa buong lalawigan. Average daily cases nila noong August na 406, bumaba na ng 9% ngayong September at naging 368.
Kung titingnan ng datos, makikita na 11 sa kada 100,000 Bulakenyo ang nagpupositibo sa virus. Mula sa higit 3,000 noong nakaraang buwan, bumaba na rin sa 1,924 ang active cases ng probinsya base na rin sa September 28 data. 77 naman sa mga kumpirmadong kaso ay pawang mga Delta variant, subalit isa na lamang umano dito ang natitirang aktibo. Paalala ng Provincial Health Office, dapat pa rin ipagpatuloy ang vaccine rollout at mga itinakdang health protocols upang mas umanda pa ang COVID situation ng Bulacan. Pero dito po sa 1,924, 523 pa ang naka-admit sa mga ospital, 241 ang nasa quarantine facilities at 1,160 ang naka-home quarantine. Pinakamataas ang average daily rate sa bayan ng Bustos kung saan 17 sa kada 100,000 residente ang nagkakaroon ng COVID. Aminado naman ng Provincial IATF na may ibibilis at igaganda pa ang sistema ng pagbabakuna upang mas makontrol na ang pagkalat ng coronavirus disease. By October, starting October 1 ay magsisimula na pong magkaroon ng mass vaccination ang mga kabataan. I think 12 years old pataas na po. Ayun, pwede nang bakunahan. Sa latest COVID vaccination data, lumalabas na 585,715 Bulakenyo na ang fully vaccinated, habang 736,404 naman na ang naturukan ng unang dose. Nasa 2.7 million ang target eligible population ng Provincial Health Office na makatanggap ng COVID vaccine. Samantala, ayon sa Okta Research, mukhang malapit na ang endgame o tuluyang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa NCR Plus dahil sa mababang reproduction rate sa Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal at National Capital Region. Sa pag-aaral ng grupo, karaniwang tumatagal umano ang wave ng mga kaso ng 2 hanggang 3 buwan, dulot ng variants base na rin sa tinatawag nilang seasonality factor. Rainiel Pawid, CLTV News. Mula sa lalawigan ng Bulacan, magtungo naman tayo sa lalawigan ng Aurora kung saan bumababa na rin o nananatiling bababa ang kaso ng COVID-19. Pero sa kabila nito, nananawagan pa rin ang mga kinaukulan sa lahat ng mga residente na panatilihin ang mahigpit na monitoring at pagdedeklara ng kanilang health condition ng sintomas ng COVID-19. Kasalukuyan namang okupado na ang 96 sa 112 na COVID beds ng lalawigan ng Aurora. Magbabalik si Rainiel Pawid para sa detalye ng balitang yan. Simula nang magkaroon ng COVID-19 pandemic noong March 2020, ang Aurora ang may pinakamababang bilang ng COVID cases sa buong Central Luzon. Naglalaro sa 300 ang naitatalang kaso ng COVID sa lugar, malayong-malayo sa libo-libong COVID cases ng mga karatig probinsya nito. Subalit ang Provincial IATF ikinaalarma pa rin ang bilang dahil posible pa rin itong lumobo sa oras na hindi masunod ang minimum health at safety protocol sa lugar. Bawat buhay ay mahalaga kung kaya't iba yung disiplina pa rin ang kanilang panawagan sa mga residente ng Aurora. Noong September 23 kung saan 9 na po ang nagpositibo sa COVID, agad umanong inalerto ng Provincial IATF ang mga checkpoint patrol, health workers at maging mga residente. Paano na po kung nakahawa itong 9 na pong ito ng tigdadalawa at nakahawa pa din ang kanilang nahawaan? Marami pong walang malay na mahahawaan at malalagay sa peligro ang kanilang buhay. Kung meron po tayo nararamdamang sintomas ng COVID, mangyayari po na tayo ay mag-isolate upang hindi na po tayo makapanghawa, lalo na sa ating sariling pamilya. Base sa report ng Department of Health, nasa 86% o 96 sa 112 COVID beds ng lalawigan ang okupado na. Sa ngayon po ay puno na hindi lamang ang ating mga quarantine at isolation facilities, kundi pati ang ating mga ospital, pati ang mga tent na ating inilagay, kung kaya't inilagay na din po natin ang dome tent doon bilang paghahanda sa posible pang pagdami ng pasyente kung hindi po tayo mag-iingat. Kaya naman hanggat maaari ay mga APOR o authorized persons outside residence lang ang pinahintulutang makapasok sa lalawigan. Valid ID, travel order at RT-PCR test na kinuha 72 hours bago ang entry ang mga pangunahing requirement bago makapasok sa Aurora. Sa kanilang September 29 COVID report, umabot na sa 2,888 ang kumpirmadong kaso, 253 ang aktibo, 138 ang namatay at 2,497 ang gumaling na.
Nananatili namang mataas ang case fatality rate sa probinsya na 3.17%. 3 sa kada 100 pasyente ang namamatay dahil sa virus. Di hamak na mas mataas ito sa 2.04% case fatality rate sa buong rehiyon. Gayunpaman, nasa low-risk category ang buong probinsya na nakapailalim sa MGCQ, ang pinakamaluwag na quarantine status sa buong bansa. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Ito ho mga kariyon, para sa mga hindi nakapagrehistro ngayong araw sa COMELEC, voters registration magpapatuloy simula October 11 hanggang October 30. Samantala, ilang lokal na opisyal sa Pampanga naniniwalang si Mayor Isko Moreno ang susi sa pagbabago. At Vice President Leni Robredo nagpasalamat sa pag-endorso ng isang bayan. Humiling din siya ng dasal bago raw magdesisyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Mga karehiyon, nagsara ngayong araw ang voters registration sa Commission on Elections, pero pansamantala lamang ho yan. Dahil sa darating na October 11 hanggang October 30 ay muling tatanggap ng application for registration ang COMELEC para sa mga hindi nakahabol sa itinakdang original deadline ngayong araw. Samantala, bibigyang daan naman muna ang filing ng Certificate of Candidacy na magsisimula bukas, araw ng Biyernes, October 1, na magtatapos naman sa ika-8 ng Oktubre. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Inabutan ng CLTV News ang ilan sa ating mga karehiyon na nais sumabol sa voters registration ng Commission on Election sa mall na ito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Marami sa kanila may kanya-kanyang dahilan kung bakit last minute at malabaser-biter ang kanilang pagpunta sa registration site. Kumuha ng number, pumila. After that, kumuha pa ng... Yung mga walang ID, kailangan pa may form pang kailangan i-fill upan. Tapos,
babalik na naman sa pila, pipila ka na naman ulit, tapos kukuha ka na naman ng form, lalabas ka doon. Tapos pipila ka na, parang ano, maraming process. Oo, hassle. Pandemic, lockdown, mahirap po maglakad ng mga requirements sa pagbobotong katulad nito. Marami pong ginagawa tsaka marami pong ginagawa sa school. Yung iba kasi hindi makalabas agad ng company dahil nagpapile pa sila ng leave of absence. Kahit ipit na sa panahon ang pinalnapasyan ng COMELEC na extend ang registration, nagkakaisang tinig ang mga inakalang magsasara na ang pagpaparehistro sa huling araw ng Setyembre. Pabor kasi para mas madami pang makapagpa-register na dun sa mga walang time, ganon. Para naman po sa atin lahat po, dapat lahat po tayo magparehistro. Sa inilabas na resolution ng COMELEC ANBAC, maaari pang humabol pagkatapos ng September 30 ang nais magparehistro simula October 11 hanggang October 30. Ayon yan kay Elmo Duque ng Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3. Hindi naman ipagsasabay ang resumption ng voters registration sa October 1 hanggang October 8 na filing naman ng Certificate of Candidacy. Tuloy-tuloy ang registration natin. Pero wala na yung extended hour hanggang 5 o'clock na lang. Wala na ring off-site. Hindi raw maikukompromiso ng COMELEC ang petsa ng filing ng COC dahil hindi ito maaaring iwan ng mga COMELEC officer na tatanggap ng dokumento sa mga kandidato. Ang hindi ko lusong lumaig yung pagtatanggap ng COC. Mas legal na gawain. Pag nagkamali yung receiving officer, may kaso siya. Bagamat naihabol ng COMELEC ang anunsyo ng extension ng voter registration, dinagsa pa rin ng mga nais magparehistro ang iba't ibang registration site. Nagbigay po kami ng number ng 800 po. Yun po aabot na po ng hanggang 7 p.m. Na sana ma-accommodate natin lahat sila. Right now po, lahat po ng pumunta dito sa ating syudad na magparehistro ay narehistro po natin. Sa datos ng COMELEC Central Luzon, umabot na sa 29,000 kada araw ang bilang ng mga nagpaparehistro ngayong linggo. Sinasalamin ng bilang na ito ang naging standing ng rehiyon noong 2019 midterm election bilang pangatlo sa may pinakamaraming botante na aabot sa 6.8 million o 11% ng voting population sa buong Pilipinas. Samantala, para sa ilang opisyal ng COMELEC sa rehiyon, gaya ni Mabalacat City Election Officer 4 Attorney Joy Bacam, ang registration process ay hindi nagtatapos sa pagkuha ng biometrics at encoding sa data system. Kaya ang halos isang buwang extension ay hindi umano birong trabaho para sa kanila. Ng stub, hindi naman doon natatapos yung pagre-register nila. Hindi pa sila totally, kumbaga, in effect registered noon. Hindi ko mo nakuha ka ng biometrics, okay na. Kasi ganito, after ng registration, dumadaan to sa tinatawag na ERB hearing o yung Election Registration Board. Mula sa representante ng Civil Registrar ng lokal na pamahalaan, DepEd District Officer at ang COMELEC, ay magkakasamang bubulat-latin umano ang legitimacy ng residents ng kada nagparehistro. Paraan daw ito para mapigilan ang pagkakaroon ng flying voters. Yung gawin dyan, halimbawa na marami nag-register using isang address. Sasabihin ng iba na, hindi talaga taga dyan yan. So ang option nga nila unang-una is to file an opposition before the ARB. Ayon kay Attorney Bacam, may filing na ng mga kandidato at the same time magre-register ka pa, no? So actually, we are awaiting kung anong magiging plano ng COMELEC main office dito, kung pagsasabayin ba yan, yung registration saka yung filing, or pagbibigyan muna yung filing, then after the filing, then that's the time na mag-start kami ng registration. Actually, we are waiting for the memo para dyan. ang proseso ng registration ay mapapadali sana kung ang kultura ng pagiging tapat ay magsisimula hindi lamang sa kanilang hanay, kundi pati na sa mga botanteng inaasahan ng ambag sa bayan na pumili ng lider na hindi inimpluwensyahan ang kanilang malayang pagboto. Paolo G. Santos, CLTV News. Mga karehiyon, ulitin lamang ho natin yung filing ng Certificate of Candidacy. Magsisimula ho yan bukas, October 1 at magtatapos October 8. Habang yung registration naman ay magre-resume sa October 11 hanggang October 30. Sa iba pang mga balita, naniniwala ang ilang local officials dito sa lalawigan ng Pampanga
na maghahatid ng pagbabago sa bansa ang liderato umano ni Manila Mayor at Presidential Aspirant Isko Moreno. Bukod daw kasi sa may respeto sa batas ang dating aktor, kaya rin itong pagkaisahin ang mga Pilipino lalo na ngayong pandemya. May report si Angelica Cara. Isang linggo matapos si anunsyo ni Manila Mayor Isko Moreno ang kanyang intensyong tumakbo bilang presidente, ilang Kapampangan leaders ang nagpakita ng suporta sa actor-turned-politician. Kabilang narito ang kanyang kaibigan at naging kaklase sa Harvard University na si Pampanga 3rd District Board Member Jun Canlas. Hindi raw kasi sang-ayon si Canlas na isang abogado sa pamamaraan ng pamumuno ng kasalukuyang administrasyon, lalo na sa usapin ng hustisya at karapatang pantao. You have to oppose everything in government na hindi makakabuti sa tao. There are certain things na ano yan eh. They are absolute principles na no ifs, no buts. Like for instance, no, delivery of justice, dispensation of justice, and the observance of due process. Unconditional yan. Not subject for bargain yan. Suportado rin ni Angeles City Councilor at Mayoral Aspirant Amos Rivera ang kandidatura ni Moreno dahil may kakayahan daw kasi itong mapagkaisa ang mga Pilipino. I think personally, ang pinaka-challenge po sa susunod po magiging Pangulo ng Presidente is paano po niya kayang unite yung mga tao po. No? I honestly think that the people in general are divided right now because of politics, and we're hoping and praying na after the election po, our president, our leader will be able to unify our people simply because of the situation that we are into. No? The progressive, creative, and thinking out of the box leaders are the ones we need right now. Abangan ng buong bahagi ng talakayang iyan sa Perspektiba kasama si Sonia P. Soto ngayong Biyernes alas 4 ng hapon. Angelica Cara, CLTV News. At sa iba pang mga balita, isang araw bago ang pagsisimula ng filing ng Certificate of Candidacy, formal na inendorso ng grupong Isang Bayan si Vice President Leni Robredo para sa pagkapangulo sa eleksyon 2022. Nagpasalamat naman si Vice President Robredo sa suporta ng grupo at humiling sa publiko na samahan siyang magdasal bago magsagawa ng isang desisyon. Magbabalik si Angelica Cara. Isang Bayan is pleased to announce to the nation that it has reached a decision to endorse Vice President Leni Robredo as its presidential Ang candidate isa pong mabuting ina ay for the May 2022 elections. Isang Bayan followed a rigorous process in reaching its decision. We consulted our local and foreign chapters as well as our coalition partners who together have over 3 million members. Ito ang naging pahayag ni dating Supreme Court Associate Justice at Isang Bayan Convener Antonio Carpio nitong alas 2 ng hapon September 30. Isang araw bago ang pagsisimula ng filing ng Certificate of Candidacy para sa 2022 national and local elections, idinaos ng kanilang grupo ang Tapatan Isang Bayan virtual event para formal na ilahad ang kanilang nominasyon kay Vice President Leni Robredo sa pagkapangulo. Ayon kay Carpio, binase raw nila ang kanilang desisyon na i-endorse si Robredo, batay na rin sa kanyang integridad, kakayanan, track record, at pagmamahal sa bayan at maging ang pag-asang manalo. We therefore ask VP Leni to accept our endorsement to lead the Filipino people in these difficult times in our history. And we ask the Filipino people to join Isang Bayan in supporting VP Leni as the next president who will lead us in healing our nation, reviving our economy, generating employment, eliminating hunger, ending the wanton killing of fellow Filipinos, eradicating graft and corruption, defending our sovereignty and sovereign rights,
strengthening our democratic institutions, upholding our civil liberties, and restoring our pride and dignity as a people. Samantala, sa isang opisyal na pahayag, sinabi ni Vice President Leni Robredo na nagpapasalamat siya sa pag-endorso ng isang bayan. Ang pagiging Pangulo raw ay hindi isang madaling gawain na nakabatay lamang sa ambisyon at pag-uudyok ng ibang tao. Isa raw itong mabigat na obligasyon, kaya naman hiniling niya sa grupo at sa publiko na samahan siyang magdasal sa mga susunod na araw upang ang kanyang maging desisyon umano ay para sa ikabubuti ng ating bansa. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas at silipin natin ang mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik po ang CLTV News at narito naman ang isang mabilis na silip sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, hatid sa atin ni JM De Jesus sa CL News Express. Nakipagtulungan ng pamahalaang panglungsod ng Mabalacat sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Angeles City para masimulan ng pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga Mabalaqueños na Persons Deprived of Liberty o PDL. Pahayag ni Mabalacat Mayor Crisostomo Garbo, karapatan ng bawat Mabalaqueños na mabakunahan anuman ang kanilang katayuan sa pamayanan. Dagdag pa niya, ito ay bahagi ng kanilang hangarin na protektahan ng bawat mamamayan ng Mabalacat laban sa banta ng nakamamatay na sakit. Binigyan din naman ng Angeles City BJMP na prevention is better than cure, lalo na sa panahon ng krisis kung saan mahirap ang magkasakit dahil sa kakulangan ng mga pasilidad at healthcare workers. Ang lungsod daw ng Mabalacat ang kauna-unahang lokal na pamahalaan sa probinsya ng Pampanga na humiling na mabigyan ng bakuna ang mga residenteng nakakulong sa district jail. Sa kasalukuyan, higit 500 na Mabalaqueños PDLs ang nasa nasabing pasilidad. Samantala, namahagi ng livelihood kits na nagkakahalaga ng 8,000 piso ang Department of Trade and Industry o DTI sa 120 micro, small, medium enterprises mula sa Bulacan. Kabilang sa mga pinamahagi nilang sari-sari store package, eatery package, bigasan package at frozen food package. Ayon kay DTI Bulacan Provincial Director Vedna Dizon, layunin nitong matulungan ng mga MSMEs na lubos na naapektuhan ng kalamidad at pandemya. Samantala, benepisya rin ng Livelihood Seeding Program Negosyo Serbisyo sa Barangay o LSP-NSB ang mga nasabing tumanggap ng dagdag puhunan at pambawi sa negosyo. Sa iba pang balita, binuksan naman ng Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST ang bagong kursong Bachelor of Public Administration Major in Disaster Management. Target nito ang mga estudyanteng nais na magtrabaho sa sektor ng lokal at nasyonal na ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Arnil Gabriel, NEUST Department of Public Administration of the Graduate School Program at isa sa mga nagsusulong ng College of Public Administration and Disaster Management o CPADM, layon nila na malinang at masubaybayan ng mga mag-aaral upang maging development-oriented public managers. Mas mapapalawak din daw ng kursong ito ang disiplina ng kahandaan, partikular na sa kasalukuyang banta ng climate change at pandemya. Dagdag pa ni Gabriel, dapat lang nabigyang halaga ang sustainable development ng bansa. Isa rin ang NEUST sa mga naghahandog ng libreng pag-aaral sa mga estudyante mula nang maipatupad ang free tertiary education subsidy. Sa kasalukuyan, nasa 369 na naka-enroll sa CPADM kung saan ito ay naprubahan ng NEUST Board of Regents noong nakaraang buwan ng Marso. Kaugnay nito, naghahandog rin ng Masters at Doctor in Philosophy and Public Administration ng NEUST. JM De Jesus, CLTV News. Rehiyon, bago tayo magtapos, alamin muna ho natin kung uulan nga ba bukas. Mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po sa ating mga kababayan. Narito po ang taya ng panahon sa loob ng 24 oras. Ang trough ng Typhoon Mindule o yung extension niya ay nakaka-apekto na lamang po dito sa may eastern section ng Northern Luzon. So wala na po itong chance ang makapasok pa ng PAR, so wala na po tayong dapat ipangamba.
Although ito pong Northern Luzon, nagbibigay po dito ng mga pagulan yan. Pero dito po sa atin, kasama na po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, particular po ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan lamang po tayong mga isolated cases ng mga rain showers. Dulot po ito ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, wala pa naman po tayo nakikita ng ibang sama ng panahon. Maliban po dito kay Typhoon Mindule na papunta na po ng southeastern Japan. At wala na po itong chance ang pumasok pa ng PAR dahil nagbago po siya ng direksyon. So pinag-iingat pa rin po natin ating mga kababayan. Medyo maalinsangan po ang ating maging panahon, lalong-lalo na po sa bandang hapon o tanghali. Magbaon pa rin po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan, dahil kung minsan po meron tayong mga isolated cases ng rain shower. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako po si Justin Dizon. Karehiyon, 86 days na lamang at Pasko na. Thank you.